Don't tell me overtime? Overtime saan? Sa pag-extend ng oras kasama yung office mate mo? Will you please calm down? Hindi ko maintindihan kung saan ka nang gagaling eh. Dahil ba to sa hindi kita nasundo? Yun lang ba? Yun lang? Talaga? Ganon mo lang tignan yung mga bagay? Kasi hindi ka naman ganyan. Kailan pa natin ginawang big deal yung maliit na bagay? Now tell me, ano bang problema? Pag-usapan natin, huwag dito sa phone. No need. Hindi ko na kailangan ng explanation mo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Happy anniversary, babe. Cheers for 5 years, babe! Cheers. I love you. I love you too. Hindi ako magsasawang mahalin ka. Hindi ko yata kakayanin kapag nawala ka sa akin. Babe, hindi ako mawawala. Ba't mo naman naisip yun? Hindi naman. Hindi ko lang talaga ma-imagine ang sarili ko kapag wala ka. Ano ka ba naman, babe? Parte ka na ng buhay ko. Hindi mangyayari yon, okay? Mahal na mahal kita. Friend, late ka. 15 minutes lang naman. Late ka pa rin. Ano kasama mo na naman yung boyfriend mo? Anniversary namin eh. Ano naman? Anong gusto mong sabihin namin? Congrats! Hoy, tumigil nga kayong dalawa. Aga-aga nagbabangayan na naman kayo. Ay, sige. Punta na ako dun sa working station ko. Zia, sandali. Ano ba, Gino? Nasa trabaho tayo. Pwede ba bitawan mo ko? Baka mamay may makakita sa atin kung ano pang isipin ng mga office mates natin. Alam nyo namang may boyfriend ako, di ba? Pero alam mo ring gusto kita eh. Kalimutan mo na nga yung nararamdaman mo para sa akin. Hindi, Zia. Hindi. Hello, babe. Babe? Okay lang ba na tumawag ako? Okay lang naman, may 20 minutes break pa naman akong natitira. May problema ba? Wala naman. Gusto ko lang ipaalala na susunduin kita mamaya, ha? Babe, Babe, hindi mo na kailangan gawin to, di ba? Pinag-overtime ka ng boss mo? Alam kong pagod ka. Kung pupunta ka sa office, mahaba ang biyahe mo. Imbis na nakakapagpahinga ka na sa inyo. Huwag ka na mag-alala, kaya ko naman eh. Alam ko, babe. Alam kong kaya mo, pero hahayaan ko ba naman na uuwi ka mag-isa kung andito lang naman ako? Ang tamis mo, babe, ah. For 5 years, hindi ka pa rin talaga nagbabago. Siyempre, miss na kita eh. Kahit kakakita lang natin? Oo naman. Kahit nga kasama kita, miss na miss pa rin kita. Asus, miss na rin kita. Naks, Gino, formang-forma ka ngayon na. Siyempre, Bianca. Alam mo naman, it's Friday. Friday wash day. Friday night out. Sakto eh. Payday. O diba? Yes! Bakit ikaw? Hindi ka pa masaya? Paano ko sasaya? Naghahabol ako ngayon ng deadline. Ikaw ba, Zia? Okay na ba yung report mo? Sama ka sa night out? Ito, malapit ko na patapos yung report ko. Sorry guys hindi ako makakasama eh. Hoy, bakit? Weekend naman ah. Susunduin ulit ako ni Chester mamaya. Siya naman oh. Huwag ka pa-under sa boyfriend mo. Mag-shota pa lang kayo, tapos halos nakakulong ka na. Hindi ako under ha. At mas lalong hindi niya ako kinukulong. Talaga? Oo. Bakit hindi ka nakakasama sa grupo kapag nagkakayayaan? Gino, tama na yan.
Bianca, I'm just giving her a little advice. 5 years na sila ng boyfriend niya. 5 years na niyang hindi nakikita kung gaano kalaki ang mundo. Dahil buong atensyon niya nasa boyfriend niya. Bakit hindi niya subukan mag-explore, di ba? Pasensya na guys. Okay lang yun, Zia. Hindi mo naman kailangan humingi ng tawad. Basta ba sa birthday ko, ha? Huwag kang mawawala. Oo, I promise, pupunta ako. Naks, brother! Ang laki ng ngiti mo, ah! Binigay na kasi ni Lord yung hinihintay kong sign. Ha? Ang laki-laki mo na? Naniniwala ka pa sa mga sign-sign na ganyan? Hindi naman. Feeling ko, eto na yung right time. Right time. So anong ibig sabihin mo? Matagal-tagal na rin mula nang naging kami ni Zia. Financially stable na rin kami. Nararamdaman ko, Marilu, eto na yung tamang panahon para pakasalan siya. OMG! OMG, Chester! I'm happy for you! Tingin mo ba sasagutin niya ako? Oo naman! Excited na ako para sa'yo! Okay lang ba kung samahan mo ako sa jewelry shop? Pinag-ipunan ko talaga yung singsing na gusto kong ibigay sa kanya. Oo naman! Kailan ba? Siguro mamaya pag-out ko bago umuwi sana. Hindi ka naman excited niyan, ha? Matagal ko nang pinag-isipan to eh. Saka isa pa, birthday ni Mama bukas. Ano kaya bumili na rin ako ng kwentas para sa kanya, ha? Ayos yun! Sige, tara! Zia, can we talk? Nag-uusap na tayo, di ba? Yung seryoso naman, Zia. Concerned na ako sa'yo eh. Concern? Salamat na lang. Pero hindi ko kailangan yung opinion mo sa relasyon namin ni Chester. I have to go, Gino. Zia, sandali. Pwede ba pakinggan mo muna ako? Gino, hindi mo ba ako narinig? I said, I have to go. Sige, bahala ka. Umalis ka. Nakita ko lang naman sa mall yung magaling mong boyfriend na may kasamang babae kagabi sa jewelry shop. Nice, di ba? Hindi ka niya sinundo. Bakit daw? Di ba? Parang bodyguard mo yun na walang minti sa pagsundo sa'yo. Nasabi niya ba sa'yo na nasa mall siya? Binibila ng alas yung office mate niya. Gino, ano ba? Tama na, please. Huwag mo na kami gawa ng issue pa. Mahal ko si Chester at mahal niya ako. Ramdam ko yun. Ito yung picture, oh. Siya to, di ba? Yung naghahatid sundo sa'yo. Yung magaling mong boyfriend. Ano? Sasabihin mo? Edited? Photoshop? Totoo to, Zia. Come on! Gumising ka! Hindi ko na dapat sila kukunan ng stolen shot. Pero, alam kong hindi ka maniniwala. Concern na ako sa'yo. And they look happy ng office mate niya. Hindi. Hindi totoo yan. Sabi mo sa akin na hindi totoo yan, Gino. Fool yourself, Zia. Bakit hindi mo i-confirm sa magaling mong boyfriend? I'm sorry kung kinailangan kong ipakita sa'yo yan. Hindi ako naniniwala sa'yo, Gino. Hello? Yes, babe. Napatawag ka. May problema ba? Bakit ganyan yung boses mo? May sakit ka ba? Namiss lang kita, babe. Parang may mali sa boses mo ah. Ayos ka lang talaga. I miss you too. Babe, itatanong ko lang kung bakit hindi mo pala ako nasusundo lately? May pinupuntahan ka ba somewhere? Like malls, shopping, bar, or kahit saan with office mate? Wala babe. Busy lang talaga. Don't bother yourself, okay? I love you at babawi ako sa'yo. Hindi ko na kailangan ng pakonsuelo de bobo mo. Sabi mo sa akin yung totoo. Saan nga? Don't tell me overtime? Overtime saan? Sa pag-extend ng oras kasama yung office mate mo? Will you please calm down? Hindi ko maintindihan kung saan ka nang gagaling eh. Dahil ba to sa hindi kita nasundo? Yun lang ba? Yun lang? Talaga? Ganon mo lang tignan yung mga bagay? Kasi hindi ka naman ganyan. Ikaw pa ngayon nagsasabi sa akin na huwag kang sunduin. Magpahinga na lang ako tapos ganito. Kailan pa natin ginawang big deal yung maliit na bagay? Now tell me, ano bang problema? Pag-usapan natin, huwag dito sa phone. No need. Hindi ko na kailangan ng explanation mo.
Anong problema, ha? Bakit hindi mo itanong sa sarili mo? May sit here? Sige, wala naman ako upo dyan eh. Ay, salamat. Hindi mo na kailangan magpasalamat. Unang-una, hindi ako may-ari ng coffee shop para paalisin ka. Pangalawa, wala ako sa mood, Gino, para makipagbulahan. Hindi naman kita binobola. May gagawin ka ba after this? Wala naman. Bakit? Would you mind kung samahan mo ako manood ng sine? Gusto ko lang talagang kumawala sa tunay na mundo eh. Kahit sandali lang. Is it because of what I told you last night? Ano ka ba? Kalimutan mo na yun. Malay mo, hindi totoo. Sinabi ko lang yung nakita ko sa'yo pero hindi ko naman alam ang istorya sa likod nun. Baka tama ka nga. Bakit? Umamin siya sa'yo? Hindi. Hindi ko kailangan ng kahit ano pang paliwanag niya. The fact na nagsinungaling siya sa akin, ibig sabihin may pinagtatakpan siya. Nag-deny siya eh. Overtime daw. Bullshit, di ba? I'm sorry. Okay lang. Wala ka namang kasalanan. So, ano? Sasamahan mo ba ako o hindi? Ay, syempre. Sige. Good morning. Good morning rin. Nako, late ka na naman, te. Sorry na traffic lang. Agahan mo pang gising mo, ha? Adjust ulit. Paano? May bagong ginagawang kalsada na naman dyan. Hindi mo ba nabasa yung text ko? Nabasa ko kaso late na eh. Abat, may pag-text na kayong dalawa. At kailan pa, ha? Lately, napapansin ko wala nang asot pusa dito sa office, ha? Hoy, anong meron? Ayaw mo ba nun? Wala nang aawatin. Hoy, wala lang, nakakapanibago lang. May pagod mo, good morning pa kasing nagaganap eh. Eh di ba dapat ganun naman talaga? So okay na pala kayo ni Gino. Cool na siya kay Chester, ganon. Ay, Bianca. Kasi ano eh. Kasi may babae si Chester. Grabe, kailan pa? Hindi ko alam kung kailan pa sila. Kitang-kita ni Gino. Tinanong ko si Chester para ma-confirm. Pero itinanggi niya. Kung talagang kaibigan niya lang yung office mate niya, bakit kailangan pang ilihim sa akin yun, di ba? Na lumabas silang dalawa. Overtime his face. Si Gino, anong papel niya sa buhay mo ngayon? Hindi ko alam. Kaibigan? Basta, masaya siyang kasama. Hindi ko talaga alam. Hindi mo alam. Okay na din yun. At isa pa, para naman kahit papaano, maramdaman ni Chester na hindi lang siya ang may kakayahang magmahal ng iba. So ano to, gumaganti ka, te? Talk to him. Besides, hindi naman natin alam ang totoong nangyari. Kape gusto nyo? Kukuha lang ako, baka gusto yung magpasabay. Okay lang ako. Hindi na kailangan. Sige, maiwan ko muna kayo, kape lang. Happy birthday, Bianca! Salamat. Naku, Gino, hawakan mo yan. Baka biglang tumakas yan, ha? Eto. Hawak-hawak ko na siya, hindi to makakawala sa akin. Hindi ko pa nakakalimutan yung pangako ko sa'yo. Promise, hindi ako tatakas. Nangako ako, di ba, na kahit ano mangyari, sasama ako sa birthday mo. Hindi na ako kailangang hawakan ni Gino. Baka bigla ka kasing lumiko mahirap na. Sira. Wala ka bang tiwala sa akin? Lagi ka kayang missing in action. Kaya naman, paano? Siya, babe. Chester, ikaw pala. Gino. What? Yung kamay ko, please. Baka pwede mong bitawan. Gusto ko lang sana makausap si Sia. Kaso, mukhang busy kayo. Maybe, some other time na lang. Hindi naman. Birthday ko kasi, baka gusto mo sumama. Hindi na. Baka nakaka-istorbo ako sa inyo eh. Lakad nyo yan eh. Maybe next time. Sige, una na ako sa inyo. Enjoy. Chester, sandali. Zia! Ano ba, Gino? Bitawan mo nga ako. Kanina ko pa sinabi sa'yo, di ba? Let go of me! Ano mang ginagawa mo? Nagpaawa lang yung tao. Susundan mo na agad. Ganun lang yun. May paukot-ukot pa yung gago.
Happy birthday, Bianca! Cheers! Thank you! Cheers! Tama na yan, Zia. Lasing ka na ata eh. Hindi pa ako laseng. Birthday mo, di ba? Isang bote pa nga tayo! Friend, Woo! lasing ka na. Hindi na pwede. Tama na. Isang bote pa! Charge mo na sa akin. Ano, tara! Tapos sayo tayo dun, no? Hindi Dali. pwede. Dito ka na sa couch. Umupo ka dyan. Pumiwirin ka dyan. Ay, Bianca, ako nang bahala kay Zia. Sige na, asikasuhin mo yung ibang office mate natin, ha? Ako nang bahala. Uuwi ko na siya. Sure ka? Sige, ikaw nang bahala sa kaibigan ko ha. Pag may kailangan ka, tawagin mo lang ako. Thanks, Gino. Walang anuman. At isa pa, birthday mo ngayon, kaya kailangan mo mag-enjoy. Sige, doon lang ako sa ibang office mate natin ha. Mahal na mahal ko yun eh. I said, uuwi na tayo. Tara na. Kumain ka na dyan. Tatayo ka ba o bubuhatin kita? Ang sabi ko, mahal na mahal ko yun. God, ano bang gagawin ko sa'yo? Lasing ka na. Tell me, saan ka nakatira? Hatid kita. Hindi mo ba ako narinig? Ang sabi ko, mahal na mahal ko siya. Oo na, saka natin yan pag-uusapan. Magpahinga ka muna. So, saan kita ihahatid? Mahal ko yun eh. Pero nagawa niyang magsinungaling sa akin. Overtime daw. Overtime sa mall. Ano yun? Pinakyaw niya ba lahat ng alahas para dun sa office mate niya? Zia, you're drunk. Aray, sakit ng ulo ko. Good morning. Coffee? Ah, shit! Nasaan ako, ha? Zia, calm down. Shit! Ay, yung nangyari kagabi. Oh my God! Ano ba yan? I'm sorry. I brought you to my place. Hindi na kita makausap ng maayos kagabi. Hindi ko kabisado sa inyo at kung sakali man, hindi ko alam kung paano kayo iuwi ng lango sa alak. No, I mean yung nangyari kagabi. I'm sorry. You kissed me first. Tinatawag mo akong Chester. Nakainom na rin ako. Pinilit kong tugunan yung halik mo pero hindi ko kaya. Lalaki lang ako at alam mong gusto kita. I'm sorry. Huwag ka nang umiyak. Hindi ko rin sinasadya. Akala mo ba madali lang sa akin na makipag-making love sa'yo ng ibang pangalan ang binabanggit mo, ha? Hindi, Zia. Masakit sa akin yun. I'm sorry. I'm sorry for being emotional. Huwag ka humingi ng tawad. May kasalanan rin ako. Oo nga pala. Yung phone mo, kaka-charge ko lang. Lowbat kasi. Kanina pa tunog ng tunog. Baka hinahanap ka na sa inyo. Pwede mo bang iabot sa akin? Ito. Salamat na sinagot mo rin yung tawag ko. Hello, Chester. I'm sorry. Oh, bakit ka umiiyak? Alam mo namang ayaw kong umiiyak ka, di ba? I'm sorry talaga. Hindi mo kailangan mag-sorry. Kasalanan ko naman eh. Sorry kung hindi kita nasundo. Bumili kasi ako ng kwintas para kay mama. Hindi ba birthday niya kinabukasan? Last minute shopping yun kaya nagpasama ako sa office mate ko. Totoo ba yan? Kung ganun, bakit hindi ako sinama mo? Babe, listen to me. Basta, magtiwala ka sa akin. Malalaman mo rin sa tamang panahon. Don't overthink ha. Mahal na mahal kita. Huwag ka nang umiyak. Chester, hindi mo ko deserve. Sorry sa mga nagawa ko. Hindi mo ko maiintindihan. Babe, ano ba nangyayari sa'yo? Please, huwag ka na magganyan. Huwag ka na umiyak ha. Pati kasi ako naiiyak sa'yo eh. Huwag kang mag-isip ng ganyan. See you later ha. Miss kita and I love you. Malapit na pala matapos ang break. Makabalik na nga. Zia, sandali. Mag-usap tayo. Gino, wala tayong dapat pag-usapan. Balita ko kay Bianca. Maayos na kayo ng shota mong manloloko, ha? Hindi siya manloloko. At ayoko na makinig sa mga katulad mo. Mauna na ako sa'yo, Gino. Sabi ko, sandali lang. Mag-usap tayo. Ano ba bang pag-uusapan natin? Walang tayo, Gino.
Mahal ko si Chester. Ano yung nangyari sa atin, Zia? Ano yun? Libog lang yun. Kalimutan mo na yon. Isang malaking pagkakamali ang gabing yun. Good morning. Good morning din. Akala ko ba hindi ka napapasok? Oo, sanay na akong late ka, pero hindi naman umaabot ng ganito na lagpas 1 oras na. May problema ba? Wala naman. Maputla ka. Masama pakiramdam ko eh. Nagsusuka ako kaninang umaga. Kamusta ka na? Sana nagpahinga ka na lang. Abisuhan ko na lang si boss. Medyo okay naman. Sigurado ka. Pa-check up ka muna kaya, friend. Napapadalas na yun eh. Hindi na kailangan. Kaya ko to. Gastos lang yun Huwag eh. ka nang makulit. Bukas na bukas sasamahan kita, ha? Sige. Babe, magde-date lang naman tayo. Bakit dito pa? Ang mahal ng restaurant na to eh. Okay lang, babe. Pinaghandaan ko talaga to. Babe, may sasabihin ako sa'yo eh. Ako rin, may sasabihin ako sa'yo. Hindi ko kasi alam kung paano ko sasabihin sa'yo. Sige, ikaw na muna mauna, babe. Hindi ko alam kung paano magpaka-romantic eh. Pero, naalala mo ba nung binilhan ko si mama ng necklace? Di ba, nagtataka ka, bakit hindi kita sinama? I don't want to spoil you anything, pero para talaga yun sa araw na to. Sorry for giving you so much pain. Chester, hindi. Hindi, wag mo sabihin yan. Ako yung nagbigay sa'yo ng sakit. Hindi, babe. Tapos na yun. Parte lang yun para mas tumatag yung relasyon natin, ha? Para maihanda tayo sa inaharap. Marami na tayong pagsubok na nalagpasan. At hindi tayo susuko, ha? Handa na ako. Handa na akong harapin pa sa mga hinaharap. Basta't kasama kita. Pagkasama tayo, wala tayong hindi kakayanin. Sia, will you be my wife? Will you marry me? Kaya ba hindi mo ko sinama nung gabing yun? Yes, babe. I'm sorry kung pinagtagpan ko yun sa'yo, ha? Ayoko lang makalata ka. Kasi mahal na mahal kita. I'm sorry, Chester, kung pinag-isipan kita ng masama. Akala ko kasi niloloko mo ako eh. Alam mo namang hindi ko magagawa sa'yo, di ba? Trust me, hindi kita sasaktan. I'm sorry. Hindi kita masisisi kung pinagdudahan mo ko, pero alam mo naman, ikaw lang talaga. Mahal na mahal kita, Sia. Tanungin ulit kita. Will you marry me? Mahal na mahal din kita, Chester, pero hindi mo ko deserve. Hindi ko alam kung may kapatawaran ba yung nagawa ko sa'yo. I'm sorry. May babae pang mas deserving para sa pagmamahal mo. Sia, hindi na kita maintindihan. Bakit? Ano bang mali sa akin? Sabihin mo. Babaguhin ko. Anong kulang pupunuan ko? Hindi ka pa ba handa? Makapaghihintay ako. Ako ang may mali. Ako ang may problema. Gustuhin ko bang mahalin ka pa at makasama ka habang buhay, pero hindi na pwede. Hindi ako para sa'yo. Parusa siguro yung nagawa kong kamalian eh. Sia, please. Paintindi mo naman sa akin. Hindi ko maintindihan eh. Dahil buntis ako, Chester! Buntis ako! Sia, kanino at paano? I'm sorry. Nagkamali ako. I'm sorry. Ano? Bakit ka nakikipagkita sa akin? Ano ba pang kailangan mo? Maayos na ako, Sia. Sorry, naabala ba kita? Hindi ba ito naman ang gusto mo? Ang layuan kita? O eto na. Ginagawa ko na. Nung sinabi ko sa sarili kong tapos na ako sa'yo, hininto ko na talaga. Tapos na talaga. Gusto lang kitang makausap.
Huwag kang mag-alala, sandali lang to. Ano ba yun? Nagmamadali ako. Buntis ako, Gino. Buntis ako. What? Oo, buntis ako. Don't tell me. Sa akin ang batang yan. Oo, Gino. Paano ako makakasiguro? I remember that night, Zia, while I'm giving my love for you. Sinisigaw mo ang pangalan niya. Alam kong mula noon naman, siya ang mahal mo. At hindi ako. Ilang beses mo pa sinampal sa akin ang katotohanan yan. Ngayon, bumigay ka sa akin. The next moment, mababalitaan ko. Maayos na kayo ng boyfriend mo. And here you are again. Sasabihin akin ang patang yan? Maniwala ka man o sa hindi, totoo ang sinasabi ko. Walang nangyari sa amin ni Chester. Nire-respeto niya ako. So, you're telling me na hindi kita nare-respeto, ha? Baka nakakalimutan mo, ikaw ang unang... Hindi sa ganon. Ang gusto kong sabihin, Gino, alam ko namang kasalanan ko lahat ng to eh. At hindi ko sinasabi sa'yo to para panugutan mo. Gusto ko lang ipaalam sa'yo dahil karapatan mo yun. Wala kang pananagutan sa akin. Kasi wala naman tayo di ba? Pero sa bata meron. Ayokong madamay siya sa gulo natin. Pero huwag kang mag-alala. Kaya ko siyang buhayin mag-isa. Huwag kang umarte na parang ikaw lang ang biktima dito. Akala mo ba ikaw lang ang nasasaktan? Zia, ubus na rin ako. Hindi ko na alam kung anong paniniwalaan ko. Good morning. Good morning din. Saktong-sakto may mangga ako dito. Kainin mo to mamaya ha. Salamat, Bianca. Nag-abala ka pa. Oo naman. Himala nga ang aga mo. Di ka late. Si Marco, Gino at Betty mukhang malilate Wala pa rin sila eh. Hindi mo ba nabalitaan? Na ano? Si Gino. Nag-resign na. Immediate nga daw eh. Hindi ko lang alam kung ano yung dahilan niya sa HR. Ganun ba? Hindi ko alam eh. Sorry, Zia. Ano ka ba? Ayos lang yun. Ayos lang. I'm sorry talaga. Andito ako tutulungan kita, ha? Salamat, Bianca. Salamat. Karma ko nga siguro lahat ng to. Huwag mo sabihin yan. Blessing yan. Oo. Oo, tama ka. Magiging malakas ako para sa baby ko. Kaya ko to. Tara na, Chester. Uwi na tayo. Mauna ka na, Marilo. Tama na yan. Hindi ko alam kung ano bang dapat ko maramdaman. Iloko niya ako. Natapakan ng pagkalalaki ko, pero alam mo, hindi ko pa rin maintindihan yung puso ko eh. Siya pa rin yung mahal ko. Siya pa rin ang iniisip ko imbis na magalit ako sa kanya. Mas nagagalit ako sa sarili ko. Kasi baka may mali sa akin eh. Binigay ko naman lahat-lahat eh. Pero parang kulang pa rin. Bakit ganun? Ano ba problema? Wala, Chester. Walang problema. Mahal na mahal ko si Sia. Mahal na mahal. Wala akong nakikita iba pang babae na makakasama ko sa habang buhay. Siya lang pero wala eh. Hindi pa pala ako sapat. Chester, huwag mong i-down yung sarili mo. Tama na. Alam mo, you don't deserve all this pain. Ikaw lang yung nananakit lalo sa sarili mo eh. Kung ang sakit na to ang daan para sa pagmahal niya, dadaanan ko, Marilo. Yayakapin ko ang lahat ng sakit para sa kanya. Hindi ko na alam kung anong ibig sabihin ng saya kung wala siya eh. That's enough, okay? Magkaibigan tayo at alam ko kung gaano mo siya kamahal. Pero please, tama na. Maaari ngayon, bumubuo na ng pamilya si Zia. Kaya please lang, sana ikaw rin, Chester. Buuin mo rin yung sarili mo. Alam mo ba, kahit ganito yung nangyari, hindi ko makuha maggalit ng lubos sa kanya. Ganito ko siya siguro kamahal. Siya pa rin yung iniisip ko.
Maayos kayang lagay niya? Maayos ba yung paglilihi niya? Inaalagaan ba siya ng mabuti ng tatay ng magiging anak niya? Alam mo, Chester, sana isipin mo rin yung sarili mo. Hello? Oo, nag-MRT na ako para mabilis. Don't worry, may habol ko tong document. Okay, sige, bye. Ako naman, ang daming tao. Kung kailan ka nagmamadali. Aray! Oops, sorry miss. Naitulak lang ako. Okay lang, okay lang. Sanay na ako. Ganito talaga dito sa MRT. Bianca? Chester? Ikaw pala yan, kamusta? Ayos naman, ikaw. Ayos lang din. Dito pa tayo talaga nagkita, no? Oo nga eh. May tatanong sana ako sa'yo. Sige, ano yun? Nakakaya naman, sige. Huwag nakalimutan Ano mo ka na. ba? Okay lang. Sige na, ano yun? Ano mo na? Alam ko, wala akong karapatang magtanong pero ay, kamusta na ba si Sia? Maayos lang ba siya? Inaalagaan ba siya ng maayos ng partner niya? Okay naman ba yung pinagbubuntis niya? Yun ba? Akala ko naman kung ano yung tatanong mo. Pero kung ayaw mo sagutin, okay lang naman. Ano ka ba? Tingin ko naman ayos lang kay Zia na malaman mo. Besides, may pinagsamahan naman kayo. Okay naman yun. Okay naman siya. Huwag ka na mag-alala ha. In fact, kabuwanan niya na ngayon. Naka-maternity leave na nga siya sa office eh. Ganun ba? Mabuti naman at inaalagaan siya mabuti ng magiging asawa niya. Never ko naman hiniling na may mangyaring masama sa kanya. Pakisabi na lang sa kanila na congratulations ha. Chester, nagkakamali ka. Bubuhayin ni Zia yung baby niya na mag-isa siya. Wala siyang soon-to-be husband. Hindi naman sa pinagtatakpan ko yung kaibigan ko ha. Oo, maaring nagkamali siya pero she never had a relationship to anyone habang kayo pa. Sorry kung minsan nagkamali siya. Matagal ko na siya pinatawag, Bianca. Hindi nalagpasan ng galit ang pagmamahal ko sa kanya. Mas nangibabaw yung pagmamahal ko. Crazy, right? Hindi naman sa pinapangunahan ko yung kaibigan ko ha. Pero gusto ko lang namang malaman. Mahal mo pa ba siya? Oo naman. Hindi naman mawawala yun eh. Overtime? Ay, sub-sub sa trabaho ah. Oo eh. Hoy, payan no, tumutunog yung cellphone mo. I-check mo kaya. Maya na. Wala naman akong inaabangang text to someone eh. Eh, mali mo importante. Sige na nga. Ano? Sino? Eh, ba't nanlalaki ang mata mo? Naku Marilu, hindi na pala ako mag-overtime. I have to go, ha? Oh, teka lang, sandali. Eh, sino ba yan? Akala ko ba wala kang hinihintay na text? Si Bianca. Oh. Si Bianca nag-text. Nanganak na daw si Sia. Mauna na ako, ha? Oh, sige. Doc, dito po ba yung room ni Zia Enriquez? Oo. Ikaw yung mister? Safe na siya. Normal delivery. Salamat sa Diyos. Ikaw nga ang ama. Congratulations. Ako nga po, salamat po. Yeah, go on. Pumasok ka na. Nandun siya sa room. Sige, salamat po. Buti nakadaan ka, Chester. Sige, labas lang ako ha. Ikaw munang bahala sa kanya. Maya-maya darating na rin parents niya. Na-traffic lang ata sila tito. Salamat, Bianca, ha? Sobra. Lalo na sa hindi pag-alis sa tabi ni Zia. Siyempre naman no, kahit loka-loka yan, mahal ko yung bruha na yan. Sige, pasok ka na. Chester, ikaw ba yan? Oo, Zia. Tingnan mo, ang cute-cute niya, di ba? Ang gandang bata. Mukha siyang anghel. Pwede ko bang makarga ang anak ko? Anak mo? Oo, Zia. Sana pagbigyan mo akong bumuo ng pamilya kasama kayo. I betrayed you. But I love you. I love you too. Pero No buts. Mahal kita. Mahal ko kayo ni baby. Handa ako maging tatay na magiging anak mo.
Handa akong maging asawa mo. Isa na lang siya. Ikaw ba? Handa ka bang buksan muli ang puso mo sa akin? Oo. Handa na ako. Mahal kita, Chester. Sa muling pagkakataon, siya, will you marry me? Oo, Chester. Mahal kita. Salamat sa pagmamahal mo. Narinig mo yun, baby? Pakakasalan daw ako ni Mami. I love you, Sia. I love you, baby. Mahal na mahal ko kayo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love Radio.